Love the song, guys. Type of song. Hey, tapos tayo. Hello. Okay, it's brown out. Okay. Sandro. Yes po. Not Isa Kingfisher po ako sa Park? yes. So isa rin po kami sa mga ranger or conservation ranger dito po sa Kingfisher Park. Kailan ka So, nag-umpisa dito? Nag-umpisa lang po kami mga last year po. I think November, part ng November last year. Okay. Yes po. Then, so yung pinaka-papel po namin dito is sinusubukan namin i-preserve yung area po na ito. Yung mangrove area, yung mga animals na nakatira dito, probably po yung mga species, for example, birds or everything po na meron dito sa loob ng mangroves. So yun po yung sinusubukan naming protektahan. Okay. Kasama na yung mangrove area. So yes po. So, nakapunta na kami dito 2012, no? Ano yung nagbago since then? Unang-una po nawala po yung ating pasyalan sa gitna ng dagat na tinatawag na kubo sa dagat. Then yung long braids po na before namin pwede po mag-fishing, pwedeng maghanap ng seashell. Then pwede rin po mag-swimming before. Kasi hindi pa po talaga totally madumi yung lugar. Hindi po siya ganun dati. So, umaabot pa lang high tide hanggang dito? So sa part po ng San Juan, hindi ko lang po alam kung anong buwan. So lahat po ito, wala po kayong makikitang buhangin. Lahat is tubig. So full of water po yan siya talaga. So hindi po makakapaglakad dito kapag naka-wearing po kayo ng rubber shoes. Okay. Yeah. So ito po yung beginning ng tulay natin para sa prepared po ito para sa firefly watching natin. Okay. Then sightseeing na rin sa mga mangrove area. So ito po yung common mangrove trees sa Coron. Yung po may mga meron po siyang yung seeds po. When it's older na po yan, nagsisimula na po silang mahulog. Then diretso po sila sa Tusok, no? Tutusok. Then yun na po yung beginning ng kanilang. Ito yung mga new growth. Part po yan ma'am ng growth nitong puno na ito. I see. Ng pagatpat na po. Yes po. Mapapansin nyo na may pagatpat po sa paligid nyo kapag nakakita kayo ng mga ganyan. I see. Na parang yung kalabas yun. Yung mga spikes. Yes po. Beautiful sunset. You can spot the Milky Way. Yun siya yung kubo sa dagat before. Dulo siya. Ngayon, sirang-sira na. Yeah, wala ka na nga. Sayang. Nothing of what we remember. 12 years ago, Kathy, we were there. Yep. And that's where we shot the sunset. And nagpahuli pa kami ng crab. Yes po. Anong tawag sa crab na medyo purple? Parang mud crab siya pero purple yung shell niya. Oh, kuday. Kuday, yes, kuday. Kuday. Kinuli nila kami ng isang kuday. Kinunan ko. Ano naman yun, yung boat na yun? So, ano po yan siya ma'am? Siya po yung owner ng buong tulubog po na yan. Binili niya po yan siya. Wow. Okay, that's not part of Kingfisher. No. Private property na rin po. Ang mga lupa ba dito is still owned by the indigenous people or hindi na? Meron pa naman po. Kaya lang yung iba, since na nabenta na po. So, opo, yun So na you have to buy it na from yes, the po. new owners. Okay, so this place is also known for box jellyfish, Yes no? po. Yes. Okay, so Hindi niyo po ba alam na ang box jellyfish ay eatable? Okay. Yes. hindi namin alam yun. That's new. Okay. Talaga? The same po yun kahit yung buntot niya at saka yung pinakakatawan. Pwedeng kainin yun. Pati yung tentacles niya? Yes po. Pwede Okay. pong kainin yun. So, yung mama ko po, yung pagluluto nila is tinatanggal po muna yung pinakaulo niya. Okay. So, kasi yung ulo po is pwedeng tinatawag na kilawin. Yes. Yung pwede pwede siyang raw na kainin. Yes po. Yes. Tapos yung buntot niya naman po, pwede niyo siyang ipaksiw. Or Paksiw. lagyan ng konting mga seasoning po din. Pwede na po yun. Okay, okay. Yun siya. Lahat kayo kumakain dito? Yes po. Ganon? Okay, yes po. Talaga? So yung laso no nawawala pag nilagyan mo ng suka o Yes pag po, pinakuluan? Pag nilagyan niyo po ng suka, kasi pag for example po, na-hit kayo ng jellyfish while you did swimming. So, first of all po, wag kayong aangat kagad sa tubig. Okay. Stay lang po kayo sa tubig. Oo. Then
unti-unti nyo pong tatanggalin yung kanyang mga sting, yung mga tentacles na nakadikit sa balat nyo po. Alright. So dahan-dahan nyo pong wag nyo pong aangatin kasi once na nahanginan po yun, may posibilidad po na mag-iwan siya ng sugat or something na okay. ano po yun. So, Pero pag nasa tubig pa rin, pwedeng maalis, madali lang Apo, maalis. aalisin nyo po siya ng dahan-dahan. Okay. Tapos pagkatapos po nun, pwede kayong kumuha ng kunting buhangin para matatanggal nyo pa yung ibang, kasi may mga tinik-tinik po yan siya. So gaganunin nyo po. Okay. Pagkatapos po nun, pwede kayong umahon na sa tubig, then kumuha ng suka. Palikuan ng suka. Apo, lagyan nyo, lalagyan nyo lang po siya ng so suka. pahid-pahid Lang po siya. Pahid-pahid Para lang. naman mamatay po yung venom na natitira pa po doon. So yung sinasabi ng matanda na kailangang ihian mo daw Ay, yung wag yun. Wag yun. Nag-add lang po kayo ng mas maraming So that's worse. You think it worse. Opo. Okay. Okay. It's okay. So that is an old wives' tale. Okay. Okay, You okay. do not have to pee on jellyfish things. Okay. As can any kind of jellyfish. Yes po. So yung iba naman pong jellyfish, yung kanyang yung side effect niya is makati lang po siya. Oo. So hindi naman po siya makakaiwan ng mga scars po na Right. But ang box na- jellyfish is pwede po- makamatay, Opo, no? pwedeng makamatay, pwede po siya pwede kayo magkaroon ng sugat, Ng pwede rin po kayo magkaroon ng scars mga niyo po. Right. So yun po yung different. May nabasa ko recently na about box jellyfish na dalawa daw klase ang nakikita dito sa Pilipinas. One kind is the same as yung sa Australia, which is very famous. And there is another kind na parang endemic na Philippine species. May ano ka ba doon? Hindi ko lang po malaman kung saan doon yung ano. Oo. Pero dito po yung parang transparent lang po siya. Yes, yung transparent. Yes, Oo. po. Kasi magkamukha nga daw sila eh. Apo. Oo. Anong tawag niyo sa box jellyfish dito? Dikya rin? Or salabay? Salabay po. Salabay. Okay. Pero meron po kaming dialect na tinatawag po namin na abot. Abot. Yeah. Abot. In Kuyunin version po yun. A-B-U-T? Yes po. Abot. Abot. Marami ka na nakilala na Anong box natamaan. jellyfish? Oo. Yes po dito po. Marami po kasi Marami. kadalasan dito yung mga local people. Oo. So pagka Christmas or New Year, dito po yan ang puntahan nila kadalasan. So yung mga bata dito po naliligo. So marami na po, kahit ako marami na akong Marami ka na na-experience tama. Okay. na gano'n. Yes po. Okay, so this is a survivor of a box jellyfish attack. So wala naman fatal, wala naman naman. namatay. Wala naman. Talaga masakit lang. Yes po. Pero yung sa part po dito, hindi na po dito sa amin. May part po dyan na merong dalawang bata na namatay sa jellyfish po yun. So natamaan yung mga private part po ng katawan nila. Ay. So yun po kasi yung pinakadelikado. Okay. Once na natamaan sila ng Okay. tentacles, tapos mapasukan po kagad ng venom. Okay. Tapos meron po silang sakit sa puso. Ayun, Never na ganun pwedeng mga yan. po. Yes. So yes. yun po, Bata pa lang. immediately po talaga yun. Okay. Do you have dito first aid? Yes po, kami meron po Meron dito. kayo Yes dito? po. Oh, that's good to hear. So I guess yung first aid kit nila, yung sausawan din ng chicharon. Para medyo masarap Suka, siya. eh, no? Okay, by the way, may napapansin akong gumagalaw doon. Parang lumitaw-litaw. May pawikan ba dito? Wala po, sir. Wala. So what so- might that be? So before po, 'di ba, natatandaan nyo is protective po ito. Yeah. So isa po 'yan sa mga, kasi may mga po na semento. Okay. Opo, so yan po yung mga palatandaan. So nilalagyan po nila ng buya na tinatawag para okay. ma-aware naman po yung mga nagbabangka. Hindi Okay. po So nila boya tama. pala yun. hindi Yes ano. po. I thought it was something alive. No po, kasi dito mababaw naman po siya. Shallow po talaga. Shallow. Yes po, Okay. sobrang babaw. So pagkatapos po ng mga na po yan, seagrass. So diyan po pwede pa kayong maglangoy para Oo. maghanap ng mga seashells. Okay. Yes po. Yung May mga pumapasok ba dito na dugong? wala, sir. Wala. Wala po. Kasi sobrang babaw po yan siya. Okay. Okay. Box jellyfish, kasi hindi mo siya nakikita. Yes, ma'am. Parang maramdaman mo na lang. Yes po. Hmm. So, isa rin po sa kapakipakinabang sa part ng ating katawan kapag marami po kayong balahibo or balbon na tinatawag. Kung balbon. Okay. Yes po. Unang-una, yan po ang magbibigay ng protection Okay. para sa jellyfish. Kasi pag once na na-hit po kayo nun, hindi nyo siya mararamdaman. Makikita nyo na lang kasi nasagi nyo na po yung pinakaulo niya. Okay. So, hindi nyo po mararamdaman yung sakit. Kasi Okay. nandun sa balahibo nakadikit. Okay. Okay. Yan po yung pinaka... So good news for yung mga balbon, ano? Yes po, ma'am. Balbon. Yes po. Okay. Okay. Or kung nakasuot ko na, hindi sila nakaka-penetrate ng damit, ano? Hindi po, apo. Oo. Tagpas po ng mga bundok na ito. Okay. Opo. So, okay. yung ano lang po nila, kasi ito po before,
is rice field. Ah, So okay. isa lang yung may-ari, yung mga mama at papa or lolo't lola ng mga amo po namin ngayon. Mm-mm. So before po rice field, tapos na divided po, Oo. pinamigay sa mga workers kagaya Oo. ng papa ko, ng mga lolo ko, mga Okay. ganun po, nagkaroon po sila ng sariling lupa. Oo. So ngayon naman po, yung ginagawa ng may-ari is nire-reclaim po nila yung mga part na hindi na naibigay sa mga tao. Mm-mm. Tapos po is pinipreserve po talaga nila Ah, na wag okay. naman po sanang sirain Mm, ng mga I nakatira see, I rito. see. So yun po yung gusto nilang mangyari, ibalik po yung nature. Parang rewilding. Opo, i-reward po, ano Okay. po nila. So, Rewind. yung rice fields area is from, I don't think rice field to dati, no? Apo, Itong apo, lagoon apo, mismo. apo. So, yung pinasukan naming forest is yun yung dating field. Opo, kung nakikita nyo po yung more on grass siya. Yes. So yun po yung part ng mga rice field before. Yes. Yes po. Hindi naman po dito sa mga Hindi hanggang mangrove. dito. Opo. Oo, Kaya lang okay. siyempre before po nga is siyempre pag mayroon mga fertilizer or mga insect na pang spray, Oo, so papasok naapektuhan dito. ko papasok Oo, dito. So, okay. pero before po yun. So ngayon, yung ginagawa po nila is ibabalik nila sa dati. Sinusubukan lang naman Okay, po okay. yun. Opo. Kung po pwede. Tapos yung ginagawa po naman nila, so yung kinikita po dito kadalasan is tinutulong po nila sa mga, for example sa school, Oo. tapos sa mga pupils na mga nakatira rin po dito. Okay. So mayroon po silang activity or isa parang festival po siya na Okay. tinatawag na Kilit Festival. So yung owner po nun, ito rin po siya, yung may-ari dito. Mm-mm. So bumuo po siya ng ganong festival para sa mga, for example, hinahanap po nila yung pinakamatalinong bata, tapos yung ganun. may mga Festival po for siya, the school. Festival, yes po, para sa school. Okay, that's nice. Then that's nice. meron naman po sila mga schooler na binibigay para sa mga ano na po yun. For example, Okay. yung mga issue mataas na ano na po yun. Oo. Ganun pa rin, tanda namin, very peaceful yung area, no? But it's really a shock to see that, nawala na yung pinuntahan namin dati. Ganda-ganda, no? Oo. So yeah, ang ganda nung dati, no? But Yes. maganda rin tong walkway na ginawa nyo for observation. yes, And mas dinikitan nyo talaga yung mga mangroves, no? Yes po. So, gaano kahaba itong malalakaran na to? So, unang-unang po kasi kaya malapit po siya sa mangrove, more on nakafocus na po kami ngayon sa fireflies tour Okay. activity. So, kaya mas malapit na siya. Then, from the beginning po hanggang sa end ng tulay is almost nasa 300 meters away po siya. Sana magkaano sila ng funds, no, to reinforce pa these Yes. bamboo structures, no? Oo. So yung fireflies, dito lang nakakoncentrate? Yes, ma'am. Yes po. Diyan po sa ganyang puno na tinatawag na pagatpat. Sa pagatpat. Yes po. Okay. Nandiyan po yan sila. Okay. So, yung bakaw, hindi masyado. Hindi po masyado. Matatagpuan lang po natin yung fireflies doon kapag kamahangin. So doon po sila nagtatago. Okay. Kasi parang baka mas matibay ba yun or what? Mas malapad po yung dahon. Mas malapad po yung Yes, dahon. Saka mas Okay. madaming dahon po niya. Okay, Kasi ito po yung, kung napapansin niyo yung mga dahon niya is parang napupunit din po siya. Parang punit-punit siya. Yes. Or butas-butas. Yes. Kinakain po kasi yan ng fireflies. Kinakain Kasi siya ng firefly. kumukuha na sila ng tubig. Okay. Okay. So, sumisip-sip sila ng parang nectar dyan. Ito po yung pinaka-espesyal na puno para sa fireflies. Yung Ito, pagatpat. pagatpat. I see. Ito po yung meeting place nila. Oo. Then, ito rin po yung nakakapagbigay ng fresh water sa kanila while eating the leaves po. Doon sila kumukuha ng tubig. So, may salad na, may soft drinks pa. Yes. Pagatpat lang ba ang merong ganyang spiky Yes, sir. aerial roots? Yes po. Okay. Sa part po ng mangrove. Oo. So sa forest meron naman din po siya. Na ganyan? Yes po. Oo, na ganyan. okay. So, all around the Philippines may pagatpat or iba-iba rin klase ng pagatpat? Sa pagkakaalam ko sir, kasi since birth dito lang din po ako naglaki. Oo, So oo. hindi ko po talaga masasagot kung everywhere in the Philippines no, they has already apple mangrove. Okay. Kasi may mga nakita na akong ibang mangroves din na may ganito rin, may spike Oo. roots din. Yes. Diba? But I just don't know if they're the same na yung binabahayan din ng fireflies. Yes po. Kasi ang alam kong binabahayan ng fireflies, I guess tigal Laguna ako, no? Laguna Yes, boy. So ang alam kong bahayan ng fireflies is Balite. Yung fireflies species is umaabot ng 2,000 different species. 2,000 different Yes kinds. po. Kabilang po sila sa glowworm.
Okay. Kaya normal po yan na makakita tayo ng fireflies sa fields, sa Oo. forest, Oo. even yung sinasabi niyo po na baliti. Oo. So dito po sa dagat. Right. Which means dito po sa dagat yung matatagpuan nating fireflies ay tinatawag na aquatic fireflies. I see. Na makikita po natin sila sa mangrove or sa mga seaside lang po. Okay, para ba yung lamok na sa tubig nangingitlog? Hindi po. Nangingitlog po sila sa mga putik, Okay. sa mga nabubulok na part ng mangrove, Okay. at sa mga buhangin din po. Mahanap po yung kanilang magulang ng magandang area para sa kanilang mga babies. And nakakaitlog sila kahit brackish yung yung putik. Yes po. So hindi sila naghahanap kailangan ng fresh water. Hindi po. Pwede dito. Opo, kasi dito po yung tubig nila. Ah, Ito I yung see. puno na to. Okay. During rainy season, so nag-iimbak po siya ng tubig, Oo. itong puno na to. I see. Then summer, magbibigay na po siya ng tubig para sa fireflies. I see. So yun ang malaking dahilan kung bakit nandyan yung fireflies. Mhm. Yes po. So mayroon din po kaming policy rito na sinusunod. Unang-una po, pag nagpa-firefly watching tayo, hindi po tayo pwedeng gumamit ng flash kapag magti-take tayo ng pictures. Okay. Dito naman sa tulay pwede po yan. Basta nakatutok lang po sa bamboo. Or kapag may red light po kayong dala, pwede naman po yun. Available po yun na gamitin. Second, bawal pong hulihin yung fireflies. Kasi maikli lang po yung buhay nila. Pangatlo, bawal po tayo mag-apply ng mosquito repellent nearby sa place na kung saan natin matatagpuan yung fireflies. Yes po. Kasi kung nalalaman nyo po, yung mosquito repellent is para sa insect. Yung fireflies po is insect din po sila. Maaapektuhan din po sila ng ganong amoy ng repellent. Okay. So, may tendency po na pwedeng umalis yung fireflies sa lugar na to kapag ka sobrang ganun po yung naamoy nila. So Sobrang dito hindi na pwede. Pag nandito ka na, hindi Yes na po. pwede. Yes po. I see. Kaya before po kayo pumasok sa entrance, Oo. nagtatanong na po kagad kami kung may mosquito repellent kayo. So Mas- doon lang po kami nag-a-allow na mag-apply ng mosquito repellent. Yan pala.
still have a 3-barrel anti-aircraft gun down, which we're Alright. going to check out down at the bottom. Jackfruit flavor.